Alam nyo ba, 22 na tingga ang tumama sa aking mga braso. 22 bala yung tumama sa aking mga braso. Kaya ito guys, ay meron pa tong tatlong tingga. Hindi ko alam kung nasaan na sila ngayon. Ayun guys, dahil wala naman ako masyadong ganap ngayon, gusto ko sanang magkwento about dun sa una kong kwento. Gusto ko sana mag part 2. Ang problema, biglang may nagpatugtog, diba? Kaya ayan, minto bigla. Ayan, gusto ko dahil wala naman masyadong customer, magkwento na lang tayo about sa part 2 ng aking mga keloid. Mahiwagang keloid. Hindi nyo kasi masyadong nakikita, pero pag sa personal, ayan, maumbok talaga siya. Ayan, di ba? Alam nyo ba, 22 na tingga ang tumama sa aking mga braso. 22 bala yung tumama sa aking mga braso. Sa braso lang talaga ha, wala sa katawan. Ayan, kung sa mga bago lang, panoorin nyo to. Ilalagay ko yung description sa ibaba. Yung part 1 ng aking kwento. Andun yung mga expression ko. Ganado ako magkwento ron. May mga may mga pashing tayo dun. Kaya yun. Ngayon, itutuloy ko na lang. Continue ko na lang. Bale, may mali pala ako doon. 2003. Kaya pa doon dyan po. Ako na yun, balik-balik ako sa salamin na haplas daw ako ng haplas sa braso ko. Tapos yun, meron naman akong kuya noon na malapit lang doon. Kaya lang, nung time na yun, medyo masungit pa siya noon. Hindi niya ako binibigyan pera. Kaya doon ako pupunta sa malayo. Shout out kay Kuya Damaso. Tapos yun, pumunta na ako doon, di ba? Pumunta na ako, nagbiyahe na ako. Nung time pa lang yun, pag pumupunta ako sa kuya ko, nagsasama ako ng kaibigan ko. May best friend kasi ako noon doon sa promotion. Lagi ko siyang sinasama. Pero nung time na yun, hindi ko alam kung bakit hindi ko siya isinama. Pwedeng, isip ko kasi saglit lang naman ako o baka medyo nahiya yata ako dahil hindi ko alam kung may ginagawa ba siya. Basta yun, o wala yata siya. Yun, umalis na ako. Dahil, nung pagpunta ko na doon sa lugar ng kuya ko, di wala yung kuya ko, di hinintay ko doon sa kapitbahay. Yung kapitbahay nga, di ba? Ay, naikwento ko na pala to sa inyo sa part 1. Kaya ito, andun na pala ako sa, yung hihimatayin na nga ako. Sabi ko, hindi ako pwedeng himatayin sa utak ko, tumatakbo sa utak ko. Hindi ako pwedeng himatayin kasi hindi ako taga roon. Kaya yun, nilakasan ko yung loob ko. Hanggang sa may mga tumulong na nga. Buti na lang pala. Ay, hindi naman sa buti. Yung kasamahan ko, yung katabi ko pala, si ate, yung asawa ng pastor. Natamaan din siya sa bandang hita at saka sa tiyan. Diba? Mas delikado yun sa kanya. Tapos, pero okay naman na siya. Tapos yun, dinala kami sa ospital. Siguro mga 3 yung dinalan sa amin na hindi kami tinanggap dahil hindi ko alam. Siguro malilit lang yung ospital nila. Pagdating, may tugtog pati tayo dyan. Pagdating ng hospital, ayun, medyo napabayaan pa ako sa kami, sa pagkakahiga, natagalan pa.
Kasi hindi ko alam kung anong hinintay nila. Siguro pera pang ano sa amin, hindi ko alam. Basta nung gabi na, dumating na yung kuya ko. Yun, pagdating ng kuya ko, medyo umiyak na siya. Napaiyak na rin ako. Tapos yun, inasikaso na yung kamay ko. Doon na nilinisan yung kamay ko. Yung pinanglinis nila, parang yung ano, yung mga pang-distros. Yun yung nilinis nila, ang dami. Ang daming gano'n na nagamit na panglinis sa kamay ko. Kasi nga yung kamay ko, di ba, para mga sumabog na bulkan na mga maliliit. Putok-putok. Tapos yun. Yan. Simula nun, pagka umaga, yun na, na-confirm na ako sa ospital. Tapos dumating na yung mga kasamahan ko sa promotion, yung manager ko, yung best friend ko ron, yung mga kaibigan ko. Nalungkot sila, syempre umiyak. Yung best friend ko ang nakakatawa dahil umiyak talaga siya ng umiyak. Pero alam niyo ba kung anong iniyakan niya? Iniyakan niya yung braso ko kasi magkakapiklat na raw ako. Kasi magkakapiklat na raw ako kaya umiyak siya ng umiyak. Natawa na lang tuloy ako. Tapos yun hanggang nung time pa lang yun, yung nililinisan yung yung kamay ko, di ba hindi na matanggal yung damit ko, lahat ng sinusuot ko. Ano yun? Tapos yung pinupunit na lang yung mga damit ko, kung hindi sa harap, sa likod, yun. Tapos hanggang na-confine na ako doon, nung dumating na yung mga kapatid ko, ayun, yun sila na yung nagbantay sa akin, sila Ate Vivian Bisaya, shout out. Tapos sila Ate Josie, tapos nakakatuwa yung best friend ko doon si Joy Nadera, shout out. Yun. Ayun guys, malakas na naman yung hangin. Sana hindi pala, pag lumakas pala yung hangin, ang alam ko, nawawala yung, wait, may premiere. Ayan pa, diba? Diba sabi ko sa inyo nung una, medyo conscious talaga ako rito. Hindi ako, nakita niyo yung tahi. Ayan, yung mahabang yan, tahi yan. Dalawa yung tahi ko. Dalawa yung tahi ko. Kasi kinuhaan ng kinuhaan ng bala. Dapat dito, alam nyo ba to guys, wala tong tahi. Ibig sabihin, may bala pa rito, 3. Diba? 2003 pala yun. Mali ako nung una, 2013 yung sabi ko. 2003 nangyari to. Ito, bali wala tong tahi. Hindi to nakuhaan ng bala. Ito, nakuhaan to ng bala. Bali, meron akong 2 tahi rito. Ang nakuhang bala rito ay 4 na tingga. Yun na nga, saan ba ako parang, sino ba naman makakapag-akalang may ganong pangyayari, diba? Kaya ang disgrasya talaga, hindi natin alam. Diba? Kasi ang ganda pa ng pag-alis ko. Okay pa. Tapos ganun yung mangyayari. Tapos nung nangyari pala sa akin yun, grabe yung phobia na naranasan ko. Nangingay. Grabe yung phobia na naranasan ko, yung nervous ko, yung nagkaroon ako ng trauma, na yung tipong habang nandun ako sa ospital, kahit bulungan lang mga nag-uusap, talagang kapag natutulog ako, magigising ako, nagugulat ako, ang lakas ng tibok ng puso ko, tapos yung mga kamay ko, parang nagtutusok-tusok na masakit talaga. Tapos kunting kaluskus lang ng paa, ng kahit anong bagay, kunting kaluskus lang na parang kinakabahan na ako. Tapos pag nakakakita ako ng mga bagay na mga hindi familiar sa akin, yun kinakabahan ako. Pag kinakabahan ako ng time na yun, yung mga daliri ko, nagtutusok-tusok siya. Na hanggang ngayon nangyari yun sa akin, itong pakiramdam ko natutusok. Kasi nga, yung ugat ko rito ay natamaan, na-connecta yat. Hindi ko alam kung bakit. As yun, nagkaroon ako nung kahit nakalap. Tapos lang ako noon, nag 5 days lang ako 5 days yata o mahigit 1 week lang ako sa ospital kasi pinapili ako ng doktor kung mag-stay nga ako o lalabas dahil magpapasko noon o mag-New Year yata, hindi ko magpapasko. Syempre ayoko naman magpasko sa ospital, pinili ko na lang lumabas. Kaya sa labas ako naggamutan, medyo mahal dahil 3 times a day, tapos yung isang piraso ng gamot ang mahal. Kaya yun. Tapos lumabas pala ako ng ospital na hindi pa tinatanggal yung mga bala.
Hindi pa tinatanggal yung mga bala. Andiyan lang yung mga bala sa katawan ko, ay sa kamay ko. Tapos noong January or February, ayun, nag-schedule na tanggalin yung bala sa kamay ko. Tapos yun nga, parang nagbalak pa to na na lagyan ng bakal. Tapos naglagay na nagpresyo na kung magkano gagastusin. Tapos bigla nung malapit na akong operahan yung kamay ko, yun, may isang doktor na yun nga, nagbalak na operahan yung kamay ko dahil, di ba, ito nga, ang lalim nito. Ayun nga, di ba, ang lalim. Durog yung buto ko rito, kaya yun, akala nila operahan na lang, di ba, ang buto natin ay diretso. Yung sa x-ray kasi, pagdating dito, wasak siya, wasak. Wasak na wasak. Tapos, nung malapit na akong operahan, syempre, di ba, ilang buwan pa yun, medyo humilom siya. Nung malapit na akong operahan na ako, nagbago. Hindi na natuloy yung pag-opera dahil yung buto ko raw ay nagdugtong-dugtong pero wala na sa linya. Pero nagkapit-kapit pa rin, sama-sama pa rin sila, hindi pa rin sila naghiwa-hiwalay. Diba ito yung buto natin, dito medyo sabog siya, pero nagsama-sama pa rin sila, medyo nabuo pa rin. Kaya nga lang, hindi nga diretsyo na. Kaya yan, medyo hindi maganda yung curve ng kamay ko rito dahil na semento to. Tapos nakulangan to sa therapy. Nakulangan pala to sa therapy. Yung kamay ko ay yung mga donda rito, saka rito. Medyo maliit to. Tapos hindi ko siya masyadong naiikot. Tapos medyo mahina yung kamay ko. Lalo na kapag kumikidlat, kumukulog, yan, sumasakit yung kamay ko. Pero hindi naman, wala naman tong bakal. Gawa lang ng yung mga ugat ko na medyo may mga natamaan, nadaplisan lang naman, hindi naman napuruhan. Katulad nito, di ba? Ayan, nakadikit na siya. Tapos ito naman, okay naman to, mga peklat lang talaga. Ang mali ko lang dito, nung bago pa lang to, dapat pala nilalagyan ko siya ng tali para hindi na bumukol. Nasanay na lang ako. Dati kasi conscious ako rito. Talagang nahihiya ako. Lagi ako naka long sleeve. Pag tinitingnan ng kamay ko, nahihiya ako noon. Pero ngayon, wala lang. Pakilas na lang. Yun lang guys. Yun lang naman yung kwento ng aking kamay. Kaya sa mga nakakakita ng ganito, siguro napapaisip sila na paano kaya to. Dati naman, nung pumapasok ako sa pabrika, akala nila, nagpatato ako. Akala nila, nagpatato ako rito, tapos pinabura ko. Kaya akala lang nila. Pero hindi. Kasi ang dami naman kung patato, diba? Kaya ito guys, ay meron pa tong tatlong tingga. Hindi ko alam kung nasaan na sila ngayon. Sabi ng doktor noon, 2003 pa yun ha. Sabi ng doktor, kapag nakapako, halimbawa, nakapako, pwede kong patanggal. Tapos marami naman nagsasabi yung, syempre yung mga walang alam, hindi ko naman sinasabing walang alam, yung mga ordinaryong tao lang din na nakakatakot naman kasi baka mapunta sa katawan mo. Oo nga naman, kahit ako yun ang iniisip ko eh. Pero sabi ng doktor, hindi naman daw. Kasi kung delikado, sana tinanggal nila, di ba? Kasi nakita nila sa x-ray, ang lalim. Ano pa yung kamay ko noon, talagang lamog pa sa sugat. Kaya naawa sila sa akin na tanggalin. Kaya yun, pag nakapako raw, kasi ibabaw daw yan, patanggal ko na lang. Kaya ito yung ito lang yung natanggal. Ano to? Alam nyo ba kung ilang bala yung tumama sa akin? 22 na tingga yung dumaan sa kamay ko. Kaya grabe, diba? So buti na lang wala sa kamay ko. Nagkaroon talaga ako ng trauma nun, lalo pag ini-imagine ko pa lang, minsan kapag mag-isa lang ako, tapos iniisip ko yung pangyayaring yun, parang bigla ako natutulala, tapos napapapilig ako kasi iniisip ko, paano pala kung nung time na yun ay yumuko ako, baka may pinulot ako, may dinampot ako sa ibaba, yung ulo ko yung sabog talaga kasi yung sumpak daw kasi ay merong iba ito yung sumpak. Yung pagilid daw ay puro bala, tapos yung pinakagitna, yun yung sumasabog. Sabi, hindi ko.
Kaya yun. Tapos nung ano pala, nung kahit nagkaganito na ako, tuloy pa rin ako sa sa pagja-Japan noon. Kasi meron na kami, may hawak na kami noon na meron nang may hawak sa amin noon, nadadalhin na lang kami doon, hindi na kami mag-apply kung saan. Yung promotion namin dito, meron na talagang may hawak sa amin na dadalhin na lang kami doon. Kaya hindi pa rin ako binitawan niya noon. Okay lang din daw to, magagamot daw to. Kaya lang yung problema, nag-asawa na ako. Kapag-asawa na dahil yun. Isa rin to sa naging dahilan, kaya siguro nakapag-asawa ko ng maaga dahil